idol. Dugong! Ang Inday! Tatanere! Nga nga nga! Kinaganing! Sa'yo pala sa puntang maminaw ko sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Yes! You know, to tell you honestly, Valentine, I will always listen to your program sometimes of your life. Malingaw yun ko. Yay! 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 Apa na tinuod? But to tell you honestly, Luyo sa mga katawa, mao ang kasubo. in the back of the laughters, there's the kind of sadness. Sadness in the sense of sad. Itago na lang ko sa pangalang Aya. Just call me Aya. Taga Pampanga, Davao City. From Pampanga, Davao City. Akong vital statistics, My vital statistics is 33, 33, 32, 32, 34. 34, and total of 100%. Nagtrabaho ko sa loading center. I work in the one big company of a loading system Center. center. Kanaganing wala ka nagdahom apan naay moabot kalit nga lalaki sa mong kinabuhi. You do not expect there's a one man standing in the front of you. Si Lloydie. Just call him Lloydie. Matod pa niya ulitaw pa siya. Lloydie said I am a bachelor. Ang ganahan ako siya kay siyempre professional siya. To tell you honestly again, I like Lloydie is very professional. Yes, that's true, that's true, that's true. Apan lunyo sa mga gipanulti usa ka na kong bakak. But the back of the wonderful speaking, there's a lie. Will you lie to me? I thought you're chinito. It's nothing. Og dito na nagsugod ang Gapnod sa And it kinabuhi. is a story. A story. Oh, yun, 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 And it says what happened. Da, da, da. Ayo. Eh, sir! Ma'am, bumayang buntang, sir. Mapanood ka? Dili mapatubil ka. Ano gani ka? Hindi, joke lang. Ikaw. Magpatubil ko sa akong kasing-kasing. Pwede magpaload o paghigugma.
Bitaw mo, paload ko sa Sa'yo pa kay cellphone. sir ba? Paload bitaw ko. Pila man sir? Nami 5 lang. Gwapo mo, tak likot lang. Disakinan pag Sir, Hindi, joke lang. Kuhan bitaw. Paload din na lang ko. Pero may pinakamahal na load ni mo diha. pinakamahal. 300. Mo lang, wala kay card na 500 or 1,000. Wala ako na sir. Uy. Sige, tagay ko isa ka card na 300. Okay, sige sir. Mo bang resibo? 2013 na. Kaya masino niya din na maripan mo. Okay, dito 2013 ni sir. Dami? Tanawa, oo. Kung sa maning, wala lagi number ni mo dali. Kailangan mo ba din number na ko sir? Ikaw sir ba? Di kay, kuan mong god kaning. Dili ba kay, in case tayo nga magpa-load ko, i-text na lang tika. Ingon pa ka ganyan sir, magpa-load ka 30 na ang takto. Number na nanako, di mo gamas. Ano Okay, sir, na lang, ah? sige. Paliton ko na lang ng card ni mo, and then loadin na lang po kong 30. Okay lang? Sure kayo sir, sige. Balik-balik niya sir ha. Sige lang, layo-layo ba yung mo diri? Abot lang ko diri, kinakoy gihatod na sa unahan ba? Taga, ano yun ko, taga, sa Banda Storil. Ah, Layo di di ay. hi sir. Aya day sir. Basi makalimot ka ba? Asa? Ayaw kalinti. I have you? Isa? Aya, okay. Ayaw kalimti ang daram. pangalan. Basi makalimtan ako ng bayan. Makatapal Ana, hindi ko ko sir. niya. Ana. Okay naman, mo text ko ni mo. Okay lang sir, but sa imo ha may duda ko. Dising-sing naman na imong pikas kamot sir. Oy. Wala, Superman man na. Wala nga naman pwedeng ring ng Superman. Ni akong partner, Batman. Siyempre, single pa ko eh. Hindi mo ako makipag-text kung nakay kabilinggan, di ba? Laing ko kayo. By the way, sige muna na ko, kay napakoy agian. Okay, sige sir. Balik-balik sir ha. Okay, salamat! Hala, uy, kung pa makaisip may tayo mabalik pa po. Bye-bye sir. Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Aha. Geht nur das, was du verstehst? Aha. Mahal ko ha. Mahal ko, napalit na ako tayo mong Mayo. text ako Mayo. Ina ni mahal ko paminaw kanang. Mag-behave ka diri kay mular ka kusibo. 1 week ko dito. Makot sa mga Magsimilar mi sa amo ang kumpanya sa kuan ng Thirsty Camel Capsule Company. Midrip ba ako na nakalimot ka? Mo, Ha? Oo. di madayon mong biyahe sa kuan, Jensan? Pagbalik na nako diri kay naman gud mi usabod na meetingan na mo dito nga ning namoy nami bagong kapsula nga syrup nga among i-endorse. Saan na po na ang syrup? Kanang urinal camel. Syrup. Saan ka na urinal ka? Kanang ihi sa kuan nga camel. Among gikuanan para vitamins na siya. Sampulan lang ko niya kanang kuan na, ha? Ha? Pag-behave diri, ha? Dili ka magsigil lag-lag. Kaya mura ba ginoy mo kalaki na ba? Malipay na ba na kag ikarasan din eh. Mag-uulga ni Kugwala pa. Mayo kay mauna. Ayaw nagakagool kay kanang rep no na kayo na nakoy giluto diha nga kanon isa ka semana luto na da. Inita lang ha. Dala po diha giluto na po na pili lang inita lang na tanan. Gipangbutangan ko na og formalindaan para dili na mapanos. Para nindot ang imong kaon diri para di mapanos para Inya, ikaw di ka magsiglag-lag. Kay kabalo medyo kayo. Hilig kag mga nightlife. Behave lang ka nga na ako sa imong kinabuhi. Kay wala magiging kay choice. Kay araman ka rin guys. Sigurtado ko ka na ako. Lagi, babe, lagi ko ikaw, babe. Bantay ka ha? Babe, lagi. Ayaw dyan ko kinalangapag-storya. Lagi. Y tú, dime lo que bailas.
pag-sir, lady na lang. Maula mapunta ni Mana, sir. Eh. Ay na lang lagi pag-sir, hindi mo ko maestro. Saman, okay lang mo, stroll lang ko tag, imig ta, to tag STM. Tano-tano tag live band dito kay, kuhan dito, ng 6-6 band dito. Sure, sige, sir. Basta libre ka dito. Wala, medyo kwarta diri, sir. Ay. Wala problema na, siyempre ako ko yung nag-imbita, ka naman ikaw kung pabayron, di ba? Awkward. Anyway, kalimtin na lang na, basta. Akong pasabot kung okay na siya mo Okay lang kaayo. Sa bagay, di. Di, klaro na to, basing na yung masuko. Wala, uy, makuy, break ko si Makong naa. Kasi imoy noon, man akong takot-takotana. Kinsa ba ko'y masuko-suko nga, dugay naman taong kayo single, eh. Ay, sige lang. Pag-abot nito, makabawra kang anong single yapong content karon, okay? Okay, tara Let's na. go. Tara. Lagi, biyahan ko niya, nag-Japan. Pagbalik na rin, nanay laing. Adi, actually, di na nato na iskuta, magpuntakan ta diri. Mamutan ni diri pa magstoryahan akong pass, di ba? Sumabi tao, sa kung nadungo nga, pass is pass, never discuss. Ang intriga unta ko, kung unsa man. Wala na to, kalimtin na to. Actually, mo lang to, ingon nga marag babagbang anong di kay kumusalig og gugma karon. Pero, pag ikaw kung kauban, gaan magulong paminaw, ambot. Ang sabi, Mao ba? ang sabi, may ikapon ako imong bukton, ha? Ano naman? Ay, pakusiyan lang, Juko. Adoy. Okay lang, pakusiyan lang, Juko. Gamay lang yun. Oh. Gumay, sakit magkaituon mo. Adi, hindi raw to, eh. Di, ako lang ipislit ba kung saksakan ba ang helium kay margaan yung paminaw ni mo. Balon ba ang mulupad? Ikaw ba? Doon ako daga na kinagi pangati ka na yung story mo ba? Grabe, sad ko. Hindi nga na nalagay yung tanaw sa kuha. Dili po ko atikon, eh. Kagada o gatich lines ka ayo eh. Ikaw, dili, eh. Nananawag ni mo oh. Awan yan, na. Hindi lang na. Di ba sa importante na? Ay, kaya di ko gusto mag-istorya og trabaho kanang na ako sa gimmick. Eh, trabaho, gimmick. Anyway, Tabaga na lang lagi na. Sige na, okay lang. ay, excuse ha, dahil ka. Sige. Hello. Hello. Ito kaya ba naman mo tupak? Pasensya na kay... Lagun sa mga kadiha, kabalo pa ka nagmagustuhan itong asa mong seminar, natawag lang ko nimo. Sapa man na kayo. Ano pa Ano mga... ka magkubugya? Ano pa mga sa seminar, gabing dako naman. Doon man ka-shifting ni paggabi man na mo seminar, niya, gabi ko buntang tulog ni. Dili ki, nag-imbita si Hindi Pal... na lalim mag-reply no, ganang ihis kamil, ha? Di, si parang Dwayne, nanghagad siya kay birthday niya. O yan, birthday niya, pungkol siya, mukhaulay sa jay. Kapag naman din mag-birthday na tawanan na. Ha? Katulad birthday. Ay, nagsunod semana, birthday na pa na niya. Ha? Di, lahit ko nag-birthday Tama ko nang naungan si yung mga amigo Michael. nga si Dwayne, mura rin yun, prakiro rin ba kayo nagnaong na. Atik ka lang mag-bike-bike, pero kapag asa naman to. Ayaw gani ko ipamarihas siya gani. Amigo rami, pero dili may parehas o kabilidad. Hindi po kukulor ng iyang helmet siyang bike. Ha? Dili may parehas o kabilidad. Ano sa mo Ano ka? nga, kapalodo siyang bike, mura man nagnapikin, be. Nga mga naman na. Ha? Sabat, sige na, bye-bye na ni. Aha, ano na rin naroon, ay kung sigating kain, ha? Ha? Sige na ba, dali na ba kay... Samang ka. Ano ba ka nga, ganina rin ko sige tawag ni mo, hindi ka matubag. Hindi ka napansin nga uyak nga mag-in nga inana, ha? Saan ako pagdungo ka nagtugtog ang banda? Nagtanaw may live band sa mukha na mo eh. Takalapag mo ng lipan nga, kanang size 6, ha? Size 6 na po na. Oh, Ha? Wala ka bang bidag mga di po ng mga palakiro ng mga tahanan, ha? May sa diha nga lang sa simbahan, parang nilang gibordita, patik-antik na ba yan, ha? sige na bis. Kaya ikaw, mamang bad trip lang kagabi Ah, iba. napag-trip ka, tinanawag ko.
Ay, gugungin na naabot. Ha? Ikaw ba? Para sabay lang isang barkada, hindi pwede mo sabay mi. Huwag ko lakingon nga sabay-sabay, pero pilihan ang imong mga barkada nga kanang kuan. Dili mga palakiro, kay kabaluro pa dito ko sa una. Huwag na mo yung pagkasakoy, ana na bayo ka. Dito ka patabas mong amigo nga ni George, kay butan kayo to. Gusto ka magsabay-sabay, Jugo George? Ha? O, pagsabay-sabay ato, kay balay na lang ito nagtambay. Ha? Ikaw ba sa mukha? Hindi ka na sa balay magtambay, kay gusto ka na juga ng kuan. Ha? Lagi na. Sige na, kay muli ako, mananghid na ko. Kadali ka. Hindi ka na nag-stress. Wah, ano man? Mananghid na gani ko kay muli. Inaniay na di Aaron, ha? Mananghid. Tanyo ka na yung mga amigo nga sa si Dwayne. Sa mukha, gidanan Sila na yung mga amigo si Dwayne, ha? Di kayo siya gwapo. Ayaw kasi sa abis adarit. Pero di pala gwapo nang yung bisikleta niya. Di ka na madadahan si Ana, ha? Sige na, lagi na. Sa mukha, gidoy. Oh, nagbudak-bundak ka kay Kwan. Dili to ako, bigas table to sa mukha, Ayaw gidanan. ko, kaya ako. Sa kali nga, grabe naman kain eh. Dali naman, dali ko ba? O sa magyan? Ha? Sige. Para magkakaluhan, kisi-kisi, magkadiha. O kalma ka, dili. Ikaw di ka mo kalma, kalang imong sakyanan, may embargo yun na. Sige na, makalma ko. Sige na, babay na. Okay? Nya, what you wearing? Unsa ba? Si pangutanan ko si Gusulog, siyempre, nag-polo shirt, nagpantalon. Nago ko sa gimmick kasi gusto mag-brief ko, dali. Oh, mo na mo gusto ka mag-brief, mo man mo gusto. Unsa ba? Tama na gani, nagseminar magayat. O sige, bye. Wala ka tagang palay ko niya. Ayan eh. Nansa ka? Murag, Wala, gisapot ko sa nabula trabaho. naman ka kasuko ni mo eh. Alangan nga, liman mo na, boss mo, suguon kag tong gabi, pausab tong imong gipangbuhat. Apoy, kay tasa kay kung nahuman sa akong report. Grabe naman po kayo namin, ugmaan na lang po na siya. Di na lang makuntinto, di wala salig sa kuha. Unsa ba? Pasensya na ka, wala na akong nagituyo. Pero, anyway, tara, sibat na. Tara kay murag. Ang itatagal na ko nga kung asa mga medyo mag-unwind ta, tara. Ay, di pa. Ayun lagi. Basta lang tayo. Uy, di. Ay, luwag ka masud sa kamera, oh. Nansa mo? Ayaw ba? Alay, palungan na lang ko ng kamera, bi. Dali ba kayo nagdali to? 3 hours na ba yan, dali? Ano ba kayo ng kwarta? Short na ko. Daglo ko eh. Kabalo ba akong... Ako, Basta, naitaw ko. ay, natagda na. Sumit ka. Magbuba na butahan ron. Bay, sa, huwag mong ko ni-order og habol, bay. Boss, 18 minutes na boss, kaya di na magklaro kayo na yung magkamera dyan, boss, dili kayo mga pan, boss. Against the light, dim light lang, boss, magklaro, boss. Di mo... Dim light lang, kaya mong kamera po na mo dito, di kayo matalo na mag-sit up. Eh, wala na. Sumukan. Lloyd, ayaw lagi Lloyd. Hindi ko ginagabitan. Basta. Lloyd eh. Lloyd. Ay! Boss! Lloyd. Ay! Boss! Oh! Abis, boss! Boss, change power na rin, boss! Malamar ako ng derivat sa mukha niya, Bradoy. Ganun magsinamok magid mo. Change power! Ba, napaong lagi suga, Brad? Change power! Boss! Lloyd, nalagay mo pa sa CR, Lloyd. Parang malindang siguro mo. Look at that.
can dance the way you do. Lloyd, Liligi po yung digi. Tanda mo na lang nato ni. Dugay na mi sa mong kalibiin. Magpakasal na gani mi. Gusto namin, palaila pa na ako sa simu ha. niyaunsa ako naman lang ko, Lloyd. Ang bata, ang saon man eh. Ano na may bata? Buntis ko, Lloyd. Utsa. Sige, Suportahan ko na bata. Suportahan ko na. Pero palihog lang. Ay na lang ko sa muka. ikabala ka. Di ko mag-disturbo sa imo, ha. Suportahan ako ng bata. Ay, basig wala na, Lloyd. Okay ra. Dili. Ako na yung bahala, No. ate. Suportahan ko na. Kaya di po ko gusto nga. Abi pa lang, irresponsable ra kay ko. Ay, nagilakay na akong commander. Ay, tara na. Tara na. Ay. Sige, miss. Una na, mi. Ano na, inquire lang ko ba o pila ng bagong iPhone doon. Oo ba? Ay, iPhone na ka. Matana raman ko. Tara na kayo na oras, oh. Yan, pagbabay na lang. Nung kailangan kalagtrabaho kuhan. Silpunan o loadan? Lodan. Loadan o. Pero kitang loader nga nabili ang iPhone na. Nag-expect. Ugwa na po nagpadala si Lloydie. Primero nagpadala siya 1,000. Sunod nagpadala siya 800. Sunod 500. Sunod 300. Sunod 100. Last yung padala 50. Pailabo ko kay Himsog ang among baby boy. Wa na lang po na ako siya samok sa muka. Kaya di na ko gusto gubot. Gustuhon ko man magmahay apan humana ang tanan. Pasalamat na lang kung anak ko yung hell. Kung asa mong kakaroon, Lloydie. Unta magkabaan, magkaloyan ka. Kini niya suhat magtatampo.